Hi, good morning everyone. Kariton Guy live here dito sa Florida, USA. So, may gabi, may buntag, may hapon. So, balik ta sa itong programa, no? No? So, I welcome you all first who just joined in. At don't forget, no? If merong kabuluhan, kung ay unod ang ato ang pag-istoryaan karon, please share, like, and also subscribe. So, siguro, what I am discussing today is, di ba? Sino naman ang hindi gusto pag sinabing movie, kung istoryaan na to ganang mga silida ba? Numero uno, no? Kitang mga Pilipino, hilig kita, no? Nagdako ta, lumaki tayo sa mga teleserye, makikita natin sa pang-araw-araw na ano. So what I am discussing right now is ano yung review. At the same time, ano yung review din na related on what is happening sa bayan natin, sa Pilipinas. Bakit ko ito rinirelate? 'Di ba? Kasi itong movie is out of context ba? Out of the idea itself is from yung katang isip, no? And that is why I would like to share sa ngayon, 'di ba? Kasi nakita ko yung Gladiator 2, which is open sa theater ngayon. At ito lang, kasi yung imagination natin, no? Yung ang scene kasi niya, yung settings niya is way back yung sa mga medieval times, especially during yung sa Rome, no? At I think na-relate ko lang, naitugma ko lang sa atua na situation ba sa Pilipinas. And that is why yung Gladiator pwede maikumpara natin, no? Sa masasabi nating matatawag nating mga bayani. And very much yung hindi natin malimot-limutang kasaysayan, yung 1986, 'di ba? People Power Revolution. At ito 'yan. At dito natin makikita, no? Kung ano ba kahulugan ng ligasiya. At ano bang kahulugan yung fiction. Fiction gali guys is parang katang isip lang ba? 'Di ba? Hindi siya totoo. Hindi realidad. So ito 'yon. Legasiya ni Maximus, no? Maximus, 'yun ang sa Gladiator 1. Legasiya niya is what? Legasiya niya is to transform, no? At mabago yung imahe yun sa Rome. Kasi nga the glory that was Rome, no? The same thing, no? Itong sa 1986 people power natin. Alam natin, 'di ba? Binawis ni Ninoy, no? Yung buhay niya. Those 1986, 'di ba? Under on what administration? Itong sa ama. So
So ito yun guys. Ang nangyayari sa Gladiator 1, 'di ba? Meron siyang legasiya eh. 'Di ba? Kaya nga yun. From general, from tapos nagiging ano siya, nagiging slave, tapos nagiging gladiator. And it's very nice, no? Yung paggawa ng ano ba? And those are ano lang, out of ano natin, sa katang-isip ng mga writers. Pero dito tayo, sa ano natin, sa constitution natin. What I mean is sa 1986 revolution natin. The same thing pa rin. No? Nung nangyayari, for how many years, yung Pilipinas is what? Wala tayong kalayaan because of this, what we call the martial law. Walang boses ni isa. At ito yon, legasiya, no? At meron nga, considered as one of our hero. Bakit? Binuwis niya yung buhay niya para sa bayan natin. Pero ano nangyayari guys? Ano nangyayari sa Gladiator, 'di ba? Yung legasiya niya. Na the glory that was Rome. Na sana, no, sa pag-sacrifice niya, at least man lang, 'di ba? Na-eliminate niya yung menace, yung masasabi nating yung sa karakter, 'di ba? Yung emperor. Kasi siya yung boses ng bayan those times. Walang makapipigil sa kanya. Ano yung gusto niya? Everything will bow sa kanya. And the same thing, what happened during those years na martial law? 'Di ba? Hindi nagpunction yung three branches of the government. 'Di ba? Sa kanila lang mismo. Ang boses, no? Hawak nila, lihig. Hawak nila yung mga liig ng mga tao. At ito yun. Balik tayo kay very exciting. Lahat siguro tayo nakapanood ng Gladiator. At tayo siguro, isa tayo, no? We want freedom. 'Di ba? Kasi hindi maganda 'Di ba? Kasi meron tayong mga superhero. Hindi pwedeng manatili na lang inaapi yung mga tao. Lalo na kung ang ipanaglaban natin, kung ano man lang yung legasiya. Legasiya na hindi sa pangsarili, no? Legasiya na para sa bayan. Ito yung nangyayari sa Gladiator 1. Pero, remake, tapos ang kilalabasan sa Gladiator 2, kayo na lang manood guys. So meaning pala, yung nangyayari sa main cast sa Gladiator natin, no? Wala palang saysay. No? Kasi yung sa next Gladiator 2, wala Out of nowhere yung karakter. No? Ginagawa na lang ng istorya. Pero puro, sabi natin, puro fiction na lang, no? To make it short, wala. Yung legasiya ni Gladiator, Maximus, all gone.
At ito yung nangyayari sa bayan din natin. Kay rami-rami ng mga bayani, including Jose Rizal, down to Ninoy Aquino. Binuwis nila. Ilagi sakripisyuan nila, no? At least man lang makikita yung kapalit na buhay nila is to change the country. Pero wala, guys. Meron ba pagbabago? No? After Ninoy? Binago, no? Binago yung konstitusyon. Meron na tayong konstitusyon. Pareho din. Pasabot, everything is fiction. Katang-isip lang. Walang realidad. Kasi mismo, itong nangyayari sa bayan natin ngayon, yung Constitution, 97 Constitution, wala. Hindi na exercise. At gaano ba kahalaga doon, di ba? Kasi nga, di ba? Ito yung hinihiling natin hinihiling ng bayan no? Sana yung bayan natin man lang makatikim, makaangkon ba o masasabing kalayaan, kagawasan. For how many years? No? Yung mga parents nato, no? Mga lolo nato. They are dreaming. The same thing with ni Maximus, they are dreaming of Rome. They are dreaming na mabago. May kalayaan man lang. Binigay sa Diyos, no? 1986, people power. Para sa akin, that was a divine intervention. Kasi nakialam na yung simbahan, no? Boses. So meaning, those changes na nakikita natin, those times, yung iba pa siguro, hindi pa pinapanganak, no? Ako, bata pa ako nun. Pero nakikita ko sa parents ko, sa mga kapatid ko, they risk their lives. Kasi nga, during those times, siguro mga 1984, 1985, meron ng di ba, yung election. Gusto nilang at least man lang mababago ang bayan. They sacrifice, no? They being assigned to different places para man lang ang election matagumpay, makikitang walang hokus-pokus. May tinatawag na NAMPREL, those times. National Movement for Free Elections. Maraming volunteers, no? Walang binabayaran, volunteer lahat. Diba? They risk their lives. Pero it turns out, wala. Natatalo pa rin. So meaning, alam natin diba? Ang buong bayan, during those times, may kagawasan, no? Pero because of our actions, no? Nga di na mausab, no? Dili para sa ilaha, they fight not for them. Yung mga volunteer sa una, mga 1986, 1984, 1985.
para sa next generation, which is mahog nga kita siguro. Pero kumusta man? Fiction na lang ba? Ano? Kutob na lang ba tas fiction? No? Wala ay realidad. Ug mao na nahitabo, and this is what happening. Diba? After the people power, different administrations, wala man lang tayo nakitang mga leader na inuuna is yung mamamayan, inuuna is yung masa. Pero nakikita natin yung sariling interest nila, no? Kung sino yung mas malapit sa kanila, yun, binibigyan ng ano. But not unless, not and with the exception during the time of President Duterte. Akala natin yung fiction, yung katang-isip lamang, yung nangyayari sa movie na Gladiator, yung nangyayari yung sa EDSA, People's Revolution, akala natin katang-isip lang, no? Binuwis yung buhay, walang mangyayari, akala natin. Hindi pala, guys. Yung hinihiling natin na gusto mabago yung bayan natin, on the first place, yan. Number 1 is yung droga. Naisugpo si President Duterte lang. And honestly, I am DDS, diehard Duterte support, not of the name, no? Not of the name, no? Kasi sa pangalan niya. Ang basis ko lang those times is what? Because I be traveling Philippines yung mga araw na yon. Those years. After I graduated, yun, I traveling. Only Davao lang, no? Makikita mo talaga yung tao, no? They are aware. Na? Nga kung may ginagawa akong katarantaduhan, meron akong kalalagyan. And that is what I also envisioned ba during those times. Na kasi yung father ko, di ba? Duterte din eh. Pero sa tingin ko, yun nga, paano ba na maano natin ito si Duterte? 2015, 2016, wala man siyang makinarya. Pero sariling sikap natin. Even yung mga late papa ko, yung sa probinsya, biruin nyo guys. Kasi yung mga kalaban, maraming makinarya eh. May budget, mayroon talaga. Sila is yung sako-sako, di ba? Tapos punta sila ng mga mga neighboring towns. Yung mga eskina-eskina, lagyan nila Duterte. Manual, guys. Akala natin is fiction lang ba, no? Hindi mangyayari in reality. Na through Duterte, maibago yung Pilipinas. In what sense? Ang number 1 talaga is drugs. Second is corruption. During my time, di ba, I be traveling, engaging sa mga government projects. Meron talagang tinatawag na TPC, Third Party Commission yan, guys. At party yan sa, let's say, magawa kami ng mga proposals and everything. Meron talagang it's included sa pricing, 15 to 20%. Biruin mo, if your project is 10 million,
15 to 20%, so meron silang 2 million. 2 million on top anak niya. So 12 million project. Sa main contractor pa yan, ha? Tapos sa main contractor, ibigay nila sa mga subcontractor, ibigay nila sa ano. Kaya nga, ma-expect natin, so mga projects natin dati, especially on the roads and everything, substandard talaga. Kasi imbes na kung ano yung amount ng project, di na hilabtan unta ba? Pero naamang goy kuan, naamang for the boys. That is also the reason nga I decided, kasi bago pa kong graduate, no? It's very opportunity for me to travel the whole Philippines. Ako may nag-handle Visayas, Mindanao, ana. Pero di na ko maton no? At my young age that time, no? Gifeed na ko, di ba? On what are the corrupt practices. Biruin mo, bago pa kong graduate, no? Tapos I encountered kana nga mga transactions. Naikwarta Travel naikwarta, no? Naik-commission, syempre mo pitik jud. Pero di na ako maako, guys. No? As a Catholic, di ba? Dam ko devotion. Santo Niño that time. Moto nga I decided na opportunity on other field, engineering practices gyapon. Wa na ko nag-anang field. I don't get involved on making or preparing those projects nga more on ano na. Why is it that I am sharing this? Og mapangutana ninyo no? Meron ako mga kaibigan, mga batch ko, even mga contractors, no? They knew about it. It's open secret, it's open book na. And that is what happening sa Pilipinas those times. Lalo na sa ngayon. And there's only changes yung nakaupo si President Duterte. Kasi nga, I asked my colleagues, kahit wala na sa ako, mayroon pa ako mga kakilala, kaibigan. Wala. Hadlock sila. Even yung mga government officials, di ba? Kasi meron kayong TPC, third party commission Wala. Ayaw nila ng ano. They don't want to get involved. At ito yan nangyari, no? Diha ra sa governance ni President Duterte. On the past mga administration, grabe, no? Left and right. Nga naman, guys, kasi ang mga leader good nato good, no? After people power, wa man sila kasuway kinabuhing pobre good, no? Wa sila kasuway ana, no? They live on a life na sila mga security guard, nagpuyog mga subdivision, igawas nila na isakyanan. Puro ikaw, like ako, nga nagdako tawag, di ba? Naglisod taon, no? Mag-atag jeep, ikabuntag, dagandagan pa, gukod-gukod sa jeep. Wa tayo nakitang mga public transportation nga kuan Mao na ang mga leader nato start
start sa pinakahead, the president down to the kuan level, most of them, to labi na congressman, mga mayor, they belong to rich family. Ug mauna guys, unahuna nako before wala no. Mabag-o ang ato ang mga project, ang airport nato, ang mga seaport nato, at least man lang mabag-o. Labi ng mga corruption, no? Ato tang mga ehensya na mga padanlog, labi ng LTO, BIR, tanan. Di mo trabaho kung may padanlog. Tanawa na ko ang LTO sa unagot, ang fixer daan na. But during that time of President Duterte, nabag-o tanan. Hastang airport. During his term, pag uli na ko, namin nitabang na ko nga guard, gitagaan ako, ingon, sir, ayo sir. No? Nitabang rami kay naglisod ka. Namang ko'y anak ba? Hadlok eh. Ngunay kalainan sa time ni President Duterte og time sa karon. Kay karon hadlok no sa administration ang mga ultimo nga mga empleyado, ultimo nga mga mamamayan. But during the time of Duterte, kasi hadlok ang mga government employees, government officer, they want to get involved or otherwise papa. O nakita nato no, at nakita natin no, from the BIR, from the customs, di ba? Ilan yung nataktak, ilan yung natanggal. At akala ko nga katulad lang sa movie na Gladiator, everything is fiction, katang isip lang. Hindi pala. Realidad pala. Bakit na-share ko sa inyo to guys? Kasi nakamta na natin eh. Nakikita na natin eh. Diba? Kung meron talagang leader nga nagtatrabaho, nakikita natin ang paligid-paligid natin. Starting from our barangays, from the sitios, from the government offices. Hindi na natin hayaan pa, no? Ibalik. Bawat isa sa atin, meron man tayong pagkakamali, no? Because lahat siguro na bumuboto yang sa unity team, I'm not one of those. Kasi may katungun-tugunan si President Duterte. Di ba? Siguro, kayo, sasabi natin lahat, gusto natin ng pagbabago. And that is why siguro, the only thing, gaya ni Sara Duterte, yung anak niya, at least man lang kung merong unity, maipagpatuloy yung mga ligasiya ni President Duterte. Pero nangyayari sa ngayon, puro kathang isip na lang guys. And that is why, hahayaan ba lang natin guys, na mahalin tulad, na mapariha sa Gladiator, no? Yung pagpakamatay ni Maximus, wala pala. Pag ano sa to, iba yung nag-rule. Pero yan is movie lang, no? No? Fiction, everything is fiction. Everything can change. The script, everything. Pero ngayon, nangyayari sa bayan natin, meron silang mga sariling script. Hahayaan ba natin? Ligasiya sa ating mga kanunuan, sa atong amahan, sa atong mga ginikanan, no? They fight for it. No? Maong naatay EDSA revolution. Kaya di na nila matun, no?
ang kagawasan sa ano nato. And that is what we are fighting for. No? Di na ta mag-rely anang kathang isip. We rely on ourselves. We rely sa boses natin kung ano yung higanda. Hindi para sa atin, para sa mga anak din natin. Ang nakagandahan yan is nakikita natin during the time of President Duterte na merong pagbabago sa bayan natin. Hasta ng mga drug addict, no? Mugamit sa una, even those people sa sosyedad natin nababago, no? Yung iba hindi na gumagamit kasi takot. Yung iba nagtrabaho na. Pero ngayon, unti-unti naman silang bumabalik. Kayo na guys. Kung merong saysay, yung pinaglaban natin sa 1986, people power, isip-isip tayo, no? Isip-isip tayo. We fight kung ano yung nakikita natin. At alam natin, pinipin down ngayon ang mga Duterte. Alam natin, ito iniantay nila kay Sara Duterte. No? Hindi natin pahintulutin yan, guys. And above all, tayo yung nagpaluklok sa mga taong ito. Because of us, nakabalik sila. And again, because of us, hindi natin pahintulutan, okay? Karaton Guy, live here in the heart of Florida, USA. Amping sa kanunay. Okay? If you like and you get something at natauhan ka, please like and subscribe on my channel. Kasi isa lang yung bayan natin. Isa lang yung Pilipinas natin. At isa lang yung masasabi nating tahanan ng ating pamilya. Diba? Okay guys, amping ha. Bye for now.